Kalabra pagkabatan, kasal pandayanan, misan po mayagkat po migmisa, karingking memosa, inagkadama rin karelang staff. And before entering the conference room, I was struck by what was written, yatang paskul na ning conference room. Makasulat yatang paskul ding mahalining aman, pakiiwan lamang po dito sa pintuan ang iyong posisyon. Lahi, edad, kasarian, paniniwalang politikal, at kinabibilangang rehiyon. Dali lamang po dito ng bumbo ang iyong isip, puso, at diwa. Pumapasok ka ngayon sa isang stress-free zone. Kung i-apply po natin ito sa ating banal na misa at sa ating pagpasok sa simbahan, bago po tayo pumasok sa simbahan, pakiiwan lamang po dito sa pintuan ang iyong posisyon. It does not really matter whether you have a high position, whether you are a general manager, o kaya naman supervisor o superintendent. Pagpasok mo sa simbahan, we are on equal footing before the Lord. Mga anak na tayo ng Diyos, and we are servants to one another. Pagpasok mo natin sa simbahan, iwanan natin sa pintuan ng ating lahi. Whether you are a Filipino, an American, an Australian, or a Japanese, what really matters kapag nasa harap tayo ng Panginoon, tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Iwanan po natin ang ating edad sa pintuan. It does not really matter whether you are old or young. What really matters is that the young respects the old, and the old love the young. I was impressed by the Chinese leaders. They handed over ang kanilang economic planning and power sa mga younger entrepreneurs. The old should be able to recognize the power and the potentials of the young generation. At tayong mga bata at mga kabataan, tangalayin natin, tumingala tayo sa wisdom at pagmamahal at malasakit ng mga nakakatanda sa atin. Umiiral dito ang hindi pataasan ng edad, kundi pataasan ng respeto, kagalingan na handang ibahagi sa isa't isa. Iwanan po natin sa mga pintuan ng simbahan ng ating kasarian. It does not really matter kung ikaw ay lalaki, babae, bakla o tomboy. Sa harap ng Panginoon, magkakapatid tayo. And everyone deserve respect and acceptance from one another. Iwanan natin ang paniniwalang politikal because politics is divisive. Sa loob ng simbahan, isa lamang ang partido natin. Kasama tayo sa partido ng mga anak ng Diyos. Politics is divisive. At ang pananampalataya is unity. Sana magkaisa tayo sa pananampalataya, sa pagmamahal, sa pagmamahala, sa pagtutulungan. And if there is politics that we should recognize in the church, it is the politics of the Our Father. Your kingdom come, your will be done, not our vested self-interest ang umiiral. Kaya nga sa simbahan, ang umiiral ay ang interes ng Panginoon, ang kanyang adikay para sa ikasusulong ng kaharian at paghahari ng Diyos sa puso ng bawat isa. Alisin po natin ang kinabibilangang rehiyon. Sana wag natin tingnan kung ikaw ay galing sa Lati, San Francisco de Assisi o San Pedro. Isa tayong bayan ng Diyos na tinawag niya tungo sa pagmamahalan at pagkakaisa.
what really matters kapag nasa loob tayo ng simbahan at sa harap ng Panginoon ay ang ating mabuting pag-iisip, ang ating mga pusong marunong magmahal, ang ating kalooban ng punong-puno ng pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. That matters. Ang ating kalooban, ang ating puso, mga isip at diwa sa harap ng Panginoon. My dear brothers and sisters, sa ating pong gospel ngayon, nangaral si Jesus sa kanyang mga kababayan, ikwanongan kapanamdaman, pero pigmulalan tayo sintingan ng kayang sinabi, pero nanay sinabi ra, aliwawari iting anak ng Jose. Nakita nila si Jesus sa kanyang family background. Hinangaan ang kanyang sinabi, ikwano ka panamdaman. Pero bandang tauli, makalungkot, elameniwala, huling aliwawari iti, ang anak ng Jose, ang karpintero. They saw the human element in Jesus. Familiarity, family background, at hindi sila naniwala kay Jesus. Yun ang kanilang nakakalungkot na pinakita sa Panginoon. They heard Him, but they did not believe Him. They saw Him and touched Him, but they did not accept Him in their hearts. Kaya nga ang Panginoon sabi niya sa kanila, nung panahon ni Elias, siya isinugo ng Panginoon sa isang babae sa Sarepta. Niyang panahon ng Elias, nakala rin biyuda. Pero yung tinubod ng Ginoy Elias, karitang biyuda king Israel. Tinubod niya kitang biyuda king Sarepta, uling kitang biyuda king Sarepta, at inyang pusong makabuklat, at inyang pusong maya, king kalupa ng tao. That matters. It does not matter ka rin biyuda ka rin Israelita. Pero it matters kitang biyuda king Sarepta, because sa inyang pusong malubot, makabuklat, king kalupa ng tao. Yakabot, ingari ang ipakana ng Elias. Napikay mo. Yakabot langis ang pong laro, ang pong taba, ang pong arena. Napikay mo. Nanin may gisokli na nita. Habang hindi sumanot ng arena, at inya nga sa sanot, uli natin niyang maya pa puso. That matters. The goodness of our heart. Pero kalalibros ng Israel, yung panahon ng Eliseo, walang netong man karelen kinaya, nung alaway foreigner at taga-Syria, inaaman. Bakit? At hindi ang kasalpantayanan. That matters. Pero kalalibros ng Israel, yung panahon ng Eliseo, and he is a man, a foreigner from Syria, kinaya ko inaaman. Inyang mandila kingilog ng Jordan. Bakit? At inyang kapamintuan, at inyang kababan, at inyang kasalpantayanan. That matters. Aliwait ang posisyon mo, aliwait ang lahi mo, itang kasalpantayanan. At yan ang pantunan na kaya katamo ngayon ng Ginoo. May malarisab ng tao, king sinagoga, inyang damdaman dayti. Naninggiwala king Ginoo. Di nalakanda at linuwal ni Jesus king balen. At derare king bingit ning bundok at katatalakaranan ning karelang balen. Bareng inabu king bangin. Naning katatalakaranan ning karelang balen. Ing bundok ning karelang kietasan alo. Manalumpakan ning karelang balayan. King dahas. King kaya ng kasalpantayanan. Naning epekto na nita. Here is a generation without faith in God. And they were more than willing. Inabuding ginuking bangin. Badeng paten. A faithless generation can kill God in their midst. At siya ning pinalak na rin Israelita. Delading ginu baboning balen. Bareng inabuking bangin. Makarano nang aligtasan ng Ginoo iting sitwasyon
a very critical kind of situation, at the verge of death. Linabas siya king kalibutnan na rin nakalatao at sinulong na in pamaglakad na. That's it. In the midst of people, in the face of people who wanted to kill him at inabog yung bangin, linakad siya king kalibutnan na. Bakit? Alayang kasalanan. And you can never put a good man down. And the greatest defense of Jesus against this faithless generation, itang kaya pan. Itang kayang lugod ka rin makasalanan. Pepakanano rin dalupan. Pepatawaran mo rin makasalanan. Pekabayan na rin prostitute at makasalanan. At pepakayapan mo rin nakalamasakit. Our good works are our greatest defense in favor of evil. At sabi namin, the greatest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christian. Value is St. Francis of Assisi. He was given a medal to enter the Muslim territory, and no Muslim would touch him. Huling mayap yung tao. Watang mayap kang tao. Milakad kang kapitangan bigay kakakarugasalo. Pero watang marok ang tao, dakang katang pinerwisyo talagang pamakyabi ka resipin ng bali. Even in broad daylight and high noon, niya kalumwan, uling dakal kasisipitan. At dakal kataong pinerwisyo. Kaya kamilakad kalibutan na rin tao, nung mapamerwisyo kang tao. Pero nung mayap kang tao, malugod kang tao, mapamatawad ka, biyasa kang makyabi. Agyang maglambir ang bangkangin lati alas 2 ng galingal do. Kaya katatakot. Huling alakang kalawan. You can never put a good man down. Linabas ang kalimutan na rin nakalatao at sinulong na yung pamaglakad na. So my dear brothers and sisters, before the Lord, it does not matter nung naning kayang posisyon, yung kayang edad, yung kayang lahi, yung kayang kasarian, yung kayang paniniwalang politikal at kinabibilangang reliyon. Harapan yung ginawa what really matters is your heart, your good works, yung malugod mong puso, yung kayang isip at diwa. Talakad ka. Pagkarga kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yeso Kristo. Bayan itawan po sanglo, king pamailasan kamatayan. Kinuha ng tinabi at pepasalamat siya kepa. Pirasan niya at binye, karingan disipulas nga. Tagapan niya hindi ikawan at kalaniya. Itiya, ing kanahong katawan, kami daw para kaya. Makanin mo naman kaibat ng apunan, ginawa ng halis. Pasibayay ang kapasalamat kaya. At biniling halis, karingan disipulas nga. Tagabani ikaman at minumpo kanini.
Ini kalis ning kanapundaya, indaya ning bayu, at alangang tipan, kami bubu para kayo, at para ring saklang tao. Bangkit na may patawaran na ring kasalanan. Dagdan niyo iti bilang kapigaganapan kanako. Ipasya tayo ng misteryo ng kasalpantaya.